Hello Mama Noy, hello Mama Nay. Welcome to my channel. This is Sil and this is Silval channel. Please subscribe. Thank you. Lagi siyang hinana ng mga bata. Na hinahabol, sinusundan ng bata si Rian.
Hirap sa'yo iuwan. Ikaw at ako, magalang aming handog lamang. Di ko ninain na mo'y sila isama dahil may buhay. Ligay ako na ako'y isilang pagkat ako meron kang sino may pag-ibig, sino ang mamahal ang taong Diyos ang pinagmulan. Kung hindi ako umibig, kung hindi ko mahalaga ang buhay na ang mundo, ang umiram sa Diyos. Hindi ako nagmamahal. Sino ako? Di ako na ako'y isilang nagkatao. Meron ka nga sino may pag-ibig, sinong nagmamahal ang tao. Diyos ang pinagmulan. Kung hindi ako nagmamahal, sino ako? Thank you po.